Nangihingi din dito. Ang sukal bitchin. Palabasin ko na kayo. Ayan. Spicy. Kaya natin kumulo.
tabunan ng instant. Ayan, ito na. Yeah, kaya na tayo. Ito na ang spicy noodles. Spicy noodles. Kausok na eh, yung makita eh. Pakita mo yung sili. Ha? Yung sili. Napicturean ko. Ang sarap tingnan. Yun, masub-sub naman ako.